tau uraga nang naibong dari bara nang naibong lag dari bara habal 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 gimana tariba ay gibi. Thank you. Adunay lay kol sida maay siyat nakibawasan nang nanindraman syakini nang nanindraman syakini tara marinipagay kajay mga may tanadyaga ba ay kita mo'y nung may tanadyaga ba ay kita mo'y chat karajan ay mo amo o nung si abrita siya niluwa kuoy na titaglable habang